Huwag yun na po akong tawaging ma'am. Ako nga pala si Ruby. Pada sa mga ganantay man nakapahid, mati ka nga gatangan ti soft drinks. I'm Bert. Siya naman si Masong. Nice. Ang bantot naman ang pangalan ng kasama mo. Pero yung Bert, ang angas. Nice. Panak man jigaan di kinikapid ko nga Bertaw. May in love sunang kahit. Taraki ka talagan Masaw. Mga main in love ni baga mo kanyam kahit. Yeah, boy. Women. Kapag! Kapag! Apa nga tarad tatoy? Kapag! Kapag! Darag tuyak! Takagayang likod ko, madi ka lang agtagtaga rin. Kapir-pirmisip nga rin daji tabukol ko. Amom kaped? Huh? Kaped, hindi makaturog dyan na be. Apay mo baka dagpang panunot kanyam kapag. Madi kaped, siyak tagpampanunot. Alas 2:30 mo lati parbangon na, diyak mo lang makaturog ay. Ayam mo katapang panunutam dirabihin kapag. Huh? Sinumat, ibagang man tinagan na no amom. Sino pa ay? Ay nakita din ti silpong ko nga ni Rubey. Naglaing ta panuno mong kaped. Kabisado kang kapag, sungam mo kong. Kaso, di napanta di balayda. Awan mo't isuna, napan mo't gayam di Manila. Sigurado tatang kapag. Nakaawid di sunam. Kaped, mabalin nga kadwaan na. Huh? Di natin papananta. Kadwaan na ngagpasyar. Kadin na. Ganda Ruby. Whoa. Wen, sige. Si Kapay, nagpigsa ka kanya. Nice. Taman ti kahit to kanyang kaped. Kadwang ka. Ngam. Nyataman nga ngumeng kaped. Pamirindahin na ka. Hindi na minsan nga napanta, di na ko'y pinamirinda. Kasano nga pamiryendaan ka kaped. Kawamot sura di balayda. Nagadayo, ti pinagpagnata. Tapos, uri soft drinks lang kumamot, ti minirinda ta. Kadata kaped, uray may sakis ka soft drinks. Pamiryendaan ka, basta radda isuna. Madimot ah. Uri may isa lang nga soft drinks, ayos kanya ka dyan. Nice. Sige kaped, intagarudan. Taguray ka ah. Kapay mo. Tagsukat ka pa ah. Mabalingkit agit akas na nga purman. Kung sige kaped, ay purmaman nga madi mabuteng ti cakes ay ibahanat ka. Una. Aji purma nga, sagutin na ka ni Ruby. Taman ti kayat ko kanyam kaped. Kapanggag sukatan ah. Kung kaped, urayan na kita. Nay, urayan ka dito yan. Bilisam. Nagbayag magsuksukat aji nga kapid ko. Kaped! Kaped, ayos mo lang ati purmakaon. Nagngato mo tatatakin mo kapid. Ke ibaba garod basit kaped. Kastanan. Baka kita kasta nga purma ti kaya ni Ruby ka. Tagarudan. Tinta na, tatay ka pero urayan. Ka na nga ron ti pagsakayan ta. Ati ni, binulod ko dyan ti karuban. Yaw. Ano ba yan? Daming kalat? Sa sobrang dami, wala na tuloy akong malinis. Kapid, makikita mo dyan, makikita. Whoa. Huwag kaped, hindi nga bulan. Nagswerte, tatatangal daw. Mayat sa kapid. Madi ka mo buti nga, baka taray ka may. Texas nga kawitan natin kaped, madi ka madanaga. Nice. Taman tikay ko kanyam. Intang nga ron asik ganang kaped. Nay, agresibon sa timanok ko ah. Tayin timano kikig kaped.
Dalawad ka kapay. Baka si kamot ti mataday. Hintan kapit, baka makabulos pa. Tagar daw eh. Tan. Sino kaya yung mga yun? Apay kapay. Apay nga sikat yung muna. Siyak at yung muna, tas sakti yung marog. Magandang araw po. Magandang araw din po. Pwede hubang magtanong? Ano po yun? Mayroon po ba kayong napansing kalabaw? Kapay, apay niya ti bagbagam. Basta, madi ka na tagari kapit. Kalabaw? Wala naman po ako napapansin. Kanina pa po ako nagwawalis dito. Ma'am, pwede po bang magipagkilala tong kasama ko? Dito man pala na tagarid ta kapit. Agbalbalato nga ito yung lingot ko. Huwag yun na po akong tawaging ma'am. Ako nga pala si Ruby. Pada sa mga ganantay man nakapid. Madi ka nga gatangan ti soft drinks. I'm Bert. Siya naman si Masong. Nice. Ang bantot naman ang pangalan ng kasama mo. Pero yung Bert, ang angas. Nice. Punay ay mong kapay. Madi kag tagtagaridtan kapit. Moment ko ato eh. Sige Ibaga nga bertot ginagan mo. Ay maday. Pati tinapay librik kanya mo. Basta madim lang ibagbaga inagang ko kabirto. Tao. Napansin ko lang. Bakit ang forma nyo naghahanap ng kalabaw? Ganito talaga ako manabit, Ruby. Huwag kang maniwala dyan. 3 beses lang maligo yan sa isang linggo. Ganun ba? Totoo ba yun, Bert? Ako, huwag kang maniwala dyan sa kasama ko. Mapagbiro talaga to. Ah, ganun ba? Ruby, pwede bang dumalaw sa susunod na araw sa'yo? Oo naman. Basta Anong basta, Ruby? may dalang chocolate. Sige. Mangagmuha niyo kape. Wow, nangag ko! Diyan atulay! Sige, iwan ko muna kayo dyan. May gagawin pa kasi ako sa loob. Salamat, Ruby. Sana all. Kapag lumingong ka, akin ka. Kapay, untan, nagsapol tapay tinuang. Magpintas magganiso na kape. Whoa. Tagawid din kapay, ima lang, imo mo pa. Para kanyak lang aja kape. Sige din. Agsayan kapay, tagawid tan. Kaped, sardeng mo mampay lang. Kapay ngayon pa sarding mau. Nagswerte aktat tangal daw ya kaped. Apay mo Nagpintas na gayam ni Ruby. Bagay na bagay kami. Uy, sila kay lagatas kin kapay. Mayat titurog ko damdamang kaped. Sus, amo nga mapuyat ka man ay. Kapapanunot mo man kini Ruben. Kuna. Ulatan. Ay gayam, ay merienda ka, baka malipatam. Diyak malipatan na aja kaped. Siguro tag merienda, bago mo malipatan nata. Sige, basta kadwaan nak tuno sumarungal daw. Wey, basta ibagam tulat ta kanya. Sana Basta ada merienda na. Nagastos samot yung marong kaped. Talaga Ano kaya mo di saldam pala taltalong mau? Madi mabalin Amom kaped, naglamuyot ay ima ni Ruby. Ima lang, imo mo pa. Dapat partakak ti umarong. Baka dantuman ti umarong nga sa balay. Kuna, haji nga pinpintas na. Sigurado kado karibal mo dyan. Sugarod nga apuraek. Baka no danto pa'y makasingit nga sa balay. Madimot siguro. Panasilsil mo tayo kanyada. Sa kamay sana ungot ka nun nila kay Timyong. Kamkamat ti panabas. Ay suta ko ng kaped. Kung kaped, haji tinangkamat kini Franz si Day. Apay nga kinama da ni Franz. Sugamin tinagkisa medyo kanyada. Aya,
Apay nga kinama dati panabas. Ajay, natupakan dati kisamay. Yung madida mo nasaktan. Sumo la kanya ngagpapaaramid nila kay Tim yung tinapirdi nga gamit da. So nga si kakapay, nagparami dati gamit da, lalay nga mga aramidaw. Tamadida ka nga kamaten ti panaba. Singarod ka peg, untan. Wala yung tanatag mirindata.